Amigo Buksit, papasok na kami sa ano? Sa akyat tapas. Papasok na kami sa may Sa Pier na Matog. Malapit na. Alas 7:40 ng umaga, Amigo Buksit, sa araw ng linggo. July 11, 2021. Punta kami ng Masin City, Southern Leyte. Galing tayo ng Manila, Amigo Buksit. pista na daw. Si Francisco, ang aking driver conductor ng Buksit. Nagbaba yung partner ko. Siya ang extra ng Buksit. Shout out Francisco. Buksit na tayo. Shout out sa mga taga-Matog dyan. Shout out Asin Fernandez, Bruce Lee, Seriaco Cara Junior, shout out Rodolfo Jack, o si Jerry Ben Colado from San Diego, California. Shout out to Buksit. At sa taga Hilongos, shout out Indang Eopakan, Joel Mabulok, shout out kay Rodsen Oliver Miares, at sa mga taga-Masin, shout out mga taga-Sugod, Southern Leyte, Anahawan, shout out si Ivan Chris Neodne, shout out Durong, at sa yung magulang, shout out Amigo Buksit. Dito naman kami sa pupuntang Masin City, Southern Leyte. Hindi ka pa natulog ah. Basta may trabaho pa. Sige tayo, parang siya ko din rin natulog eh. Ibay. Ha? Ibay. Oh. Uy, wala na yata. Naubos ka gabi doon sa... Wala na. Mix. Naubos binigay doon sa panggabi. Sa Libanan, saka... Kay Juan. Pitoy. Ano yan, 20? Oh. Oh,
Oh, para saan? Dito sa ano, sa ating minahal na bantay. O, may utang ka 20 ni madam ha? Kailangan kasi, dahil gusto nila dyan pababain yung pasayro. Hindi natin pababain pasayro natin. Malayo yung lalakaran yan mamaya. Hindi na binababa dyan. Pinapababa, Hindi na. yan pinapababa dyan nung ano. Ngayon, sabi ni Rabi. Balot na yung gwardiya. Oh. Tigas mo ulo na. Oh, eh, Kaya na ako para kita yan. Kaya na ako para kita yan. Pagsipiteng. bilis talaga ng mata mo, eh. Pagsipiteng. Ikaw ay. Ikaw ngayon. Wala. Kung balik ang pentran ko, na-flat ko na ang kuhan. Sa reboot.
Naplat ang peribot ha. Aplat ko na ang gulong sa ferryboat. Bugsit na teng. Patunong pa mo tabo. Matnog. Kami matnog ko rin. Siyempre, drive. Mga pasahero kong kauban. Ayos. Ha? May raman, barang ako rin maasin. Nang mag-ipon siya ako. Bugsit na teng. Ha? Diretso na teng. Ay, Dili, oy, pataka. Ka? Wa na libre ka ron. Saan na ka to? Ako, nagkara-gara, nagsuon yung Barangay Tanod na mutagbo. Huwag mong panan. Buntutan mo nga buntutan. Baka mamaya mold up yan yung boss mo. Walang iya ka, mabangga ka na ng bus. Sige pa rin yung... tapos di pa rin na, di pa naman nakapasok. Di pa kunahan sa atin doon sa gate. Ha? Kala nila kasi sila yung hari nito. Hindi nila alam mapiltrang ko yung naghahari-hari. Bugsit na teng. Kung mga bugok, baga sa lahat kabukukan. Hindi man lang nakakatingin nga Pilipinas yung nasa likuran nila. Bugsit na teng. Sumupaypayin natin tong papalpa ng ano ng Santa Clara Miglaw, pasakayin natin sa Paskat. Amay. Bugsit na teng. Kabala. Marami ka bugsit. Kasabayan naman natin yung behind Davao, si 1752 ang driver, si Balik mo kayo. Hinayon. Di man na- Shout out, Hinayon. Board Hinayon. Saka si Okay na, hindi man nag-ano eh. si Tumalikod nung nakagat Angoy, sa yung partner niya, si Mario Angoy. Shout out, Migo Pugsit. Bumaba yung partner niya si Angko. Board Angko. Dito na tayo sa pier, mga bugsit. Maglulo din ang paskat. May wiring pala itong ano mo papunta ng ano ah. Ha? May wiring pala itong papunta ng battery. Ay, okay. Dapat yung wiring dito ko, pag sa battery, yung pula niya, yung isa niya ba? Oo. Yung kanya, yung pula niya nito, ito to, ito oh, tagos dapat yan doon sa bitna battery. Ah. Kagaya yung sa akin doon sa 1926. Yan lang pasaya namin bugsit to. 10 lang yata yan. Bugsit na tayo. Yan si Madam, taga Masin. Shout out, Madam. Oh. Eh, di namin alam yun ha. Lagi naman, araw-araw namin sa kayon kasi shuttle kami nun eh. Ito basta talaga ito. Marami yung bugsit. Pasok na tayo sa Paskat. Alas 7:30 na ng umaga. Tama ba?
Oh, tapos no, tapos naalis ako dito. Hindi na kasi nawala yung landmark. Landmark kami noon Alabang Pasay ang biyahe. Davao nung kami. Tapos merong hindi ka pwedeng bumiyahe pag wala kang swab test o di ba rapid test. Takbo naman kami sa kay doon sa sa Manila. Para magpa-rapid test, dala-dala ko yung papel ko. Pag biyahe ko, dala-dala ko pa Davao. Mula noon hanggang ngayon, hindi naman kami na-rapid test. Ako, di pa ako na-rapid test uli. Daming pa sa halos. Ilan na kaya ang nahalog-bilog? Mas konti. Isigunda mo lang to, huwag mo kamera. Amings. Kay mahina kumayod, mabilis kumayod ang permira kaya dudulas yan. Dapat yan segunda yan. Dapat niya primera para gulong eh. Hindi, segunda. Yan o, sinigunda yun. Pag permira kasi, kakayod lang ng kakayod yan. Tutulungan ko sana, tulak. Sinubukan ko na dyan, permira, di ayaw. Dudulas eh. I-slide mo. I-slide mo ba? Umangat naman. Di. Di, kaya to. Kaya to. Kaya to, pataas to. Islanting mo lang konti, Megs. Balagbag ba? Slide mo. Konti lang naman pasahero nito, di mo. Saka magaang pagkagwapo ang empleyado. Oo, gwapo yung driver. No? Bullshit ka tayong. Wala eh. Yung bato niyan, iniwan. Iniwan niya doon sa may... Wala na kasing makain kaya naglilinis sa bukid. Puta, pag ganun ko, tanggal yung bato eh. Ano na lang. Ano yan, permera? Hindi naman kailangan buluhan yan. Hindi mo kailangan magprimera. Ano lang? Hindi mo kailangan niya Pagpaket na, slide mo konti. Pagpakyat at saka permera. Hindi, segunda lang yan. Hindi mo kailangan magprimera yan. Yun. Hindi nga sasayas to. Relax lang. Galing mo. Kasi ba? Ano to eh? Huwag ka makalala, side mirror na yan. Galing pala ito, par. Galing pala talaga. Batin niya pa yan. Tataas kasi ito. Dinagdagan ito ng muli. Pinadagdagan namin ng muli ito, dalawa. Siyempre, Lagi na saya ito dati dyan. Kaya pinadagdagan namin yan yung mga dalawa. gwapong empleyado. Tag dalawa-dalawa. Ako na ako na, tutulak ko na sana yung basta. Kita mo? Ayaw pala yan. Ah, Ay, di na. Ay! Yung mga sinasabi nga ay... Galing talaga. Huwag mong Hindi sabihin. ito saya dyan. Huwag mong sabihin ng... Hindi. Dati nasaya ito dyan. Mababa yung sasakyan nyo, kaya ganun lang. Pero kung baga, ginyabangan lang kita kasi akala mo hindi kita kaya yabangan. Kinabahan ako eh. Pugs ka teng. Yabangan ko yung partner mo. Akala ko ito na yung pinakamayabang ng filtran ko. Wala naman pala sinabi ito sa akin eh. Atras pa ako? Kinabahan ako eh. Parang akala ko nagsaing na sa likod. I-slide dapat, i-slide konti. Pinadagdagan namin ng muli ito eh. Saan sa likod? Apat. Tag dalawa-dalawa. Ibalik mo sa baba, ibalik mo sa baba. Siyempre. Niyabangan pala ha. Takbo sana ako. Okay na. Eh, nandito pala yung aking ano ha.
Ito yung aking ano, di ba? Map mo? Dito yan. Ayan. Kaya Pugsit, dito na kami Pugsit sa taas. Ito, nandito pa yung, hindi pa rin. Pugsit na tayong. Hindi mo pala talaga inalis yung mga ano mo eh. Saan na yun? Hindi na pala tapos. Iyak ng tracking na to. Ay, pangangyak na magmaniko. Utang eh. Atras mo muna! Alex. Ulit Alex. Pugsit na tayong. Pugsit na tayong. Sinikip na tayong. Tayo. Maklaro. Ulang pa rin talaga. Ilang, ayan lang, mamaya. May tali yan. Mahirap umakyat may kubusit. Mataas. Taas ang rampa. Slanting. Tulong na lang. Sila tayong mahirapan yung mga tracking ni Kubusit. Buti na. Saglit lang. Huwag mo lang. Ano, pagpuntok ng tracking ng isa na yan sa punta na. Magsisinyas yung isang babae dyan. Yung maganda? Oh, video, video. Salamat. Sabi ni, Oh, ako hinahawakan pa. Thank you. Tayo. sabi nung ano, sabi nung babae, siguro ang laki nung, Ano, akit din ako? sige po, akit kayo. Para makapag-CR ka doon. Oo, makapag-share ka. Oo. Dito na nga ako para matulog. Pwede? Walang Basta wag lang akit baba ha, kasi na-disturb ang driver matutulog dito. Hindi. Huwag kami dito sa harapan eh. Ha? Ano sabi? Sabi niya, siguro nung tarong ko nung maingay na yun. Sabi. Lalaki na kaya ra. Wala na sa isip mo. Ha? Wala na sa isip mo. Alis na? Hindi na sinabi. Magagawa natin, hindi na sinabi niya. Tanungin ko nga. Sa gusto daw siya, magbaba na siya. Kunin mo yung number para ano agad. Tingnan ko kami yun. Ay, maganda pala. Ano yun? Tumboy. Ha? Tumboy. Maganda yan. Hindi tombo yan, babae yan. Yung isa dyan, pamangkin ko yung isa dyan eh. Yan ang tomboy. Taga na eh, taga-Bukawi Bulacan yan eh. Tomboy-tomboy lang dating dito kasi ano eh, ang haba ng buhok niyan. Bigyan mo nga sila ng ano, meg ng pan mo. Pag dalawang piraso. Ng adalin mo yan. Oo. Galing ko yan. Galing ko yan. Napakita mo na yung ano niya, yung music. Ha? Yung maganda music, hindi yung garalgal. Sa cellphone ko. Makita mo sa kanya.
Yung magandang ano mo, hindi yung ito, parang kwento lang ito eh. Ay. Nakita mo? Ay, ipasa mo sa kanya, pinakamaganda, hindi yung lasing. Saan yun? Ha? Yung pinakamaganda mong music. Para wala siyang masabi sa'yo. Saan yung sinabi mo natugtog? Ha? Saan yung sinabi mo natugtog? Natugtog mo pa dyan. Yung bago lang yun. Kasi yung dati yung maganda, yung mga lasing, pag naglalasing ka eh. Yung paralasing wag, yung maganda. Alam na ni Mix yun. Alam na niya yun? Nakita na niya. Yung bago. Tana may inano ka pala, pinos ka pala, yung ano, yung naglalabas si Mel. Ha? Nagla- Nakita mo? Ano kaya yung ginagawa nitong tao na ito? Si... Biglang lumabas. Nagbubura kasi ako ng aking ano eh. Biglang lumabas oh. Sa masin. Tapos alam mo ba nangyari? Yung cellphone ko, naglobat. Ayaw na tuloy gumana. Nakita mo yun? Isang araw. Nung sinabi ko sa'yo na kuwan, pa extra, Oo. nung niluloko kita. Oo. Pero extra kahit biyahe ka man Davao. Ikaw po, Seth. Good morning sa inyong lahat dyan. Dito na kami sa Paskat. Kaalis lang sa Matnog. Ikaw po, Seth. 8:35 ng umaga, araw ng linggo. July 11, 2021. Ikaw po, Seth. Sa taon sa inyong lahat dyan. Ikaw po, Seth. Idol. Ito, busy pa ako sa Manubila. Ikaw po, Seth. Nilagyan ko na naman ng foam. Kasi may pinagawa akong pambalot. Ito. Kaya lang maluwag. Buti na lang may bawon pa akong foam. Ito may gusto. Sa ano ba? Sa aircon. Ayan, dito nilalagay ko yan. Walang pot sa kamay kasi nga masakit sa kamay pagka walang pagmatigas ng nabila. Kakaliwan ka, siteng. Kinakaliwan kami upusit. Dito muna tayo habang lumalangoy ang barko sa dagat. Upusit. Tayo magpuputing-ting ng upusit ha. Magputing-ting muna tayo ng upusit. Patawid tayo mga patang dap-dap alin ng upusit. Dito tayo sa Matnog. Meron susunod. Alam, sumilip kami upusit.
Aray ko, naputo na. Patay ka. Namigtas na buksit. Sobrang laki. Sobrang laki ang lagay ko. Yan ang buksit. Pumasok na. Ay, salamat. Ay, salamat. Buksit na tayo. Ay, salamat. Ay, salamat. Masuk na buksit. Ayun. Ayun na, buksit. Ayun na, buksit. Pumasok na. Ayun na, buksit. Pumasok na, buksit. Ay. Lima ngayon. Magtatahi naman tayo ng buksit. Tahi naman tayo natin ng buksit. Kailangan may buksit ha. Magtahi na lang may buksit. Ay, ito na may buksit. Ito yung magtahi may buksit ha. Hindi may ano ulit at magtahi. Buksit ito yung tayo lang gagawan kami may buksit. Kailangan gagawa ng buksit. Kailangan lang ito gawin ng buksit eh. Pero makati lang. Pasok ko dito. Buksit.
Shit. Shit, ting. Shit, ting. Iya, ting. May ubusit. Pasalubong na natin yung isang paska to. Papunta rin ng Pantok galing Alin. Dap-dap. Pero isang paskat. Punta na Pantok yun. Ay, mapuntang dap-dap. Galing dap-dap yan sila. Lapit na pala kami sa Alin Bigong Busit eh. Pero Alas pala tayo ngayon. okay, Busit. Ito lang muna kasi natapos ko yung Busit. Tumawa ko na yung paskat eh. Yung Ayan, dalawang Busit, oh. lalaki. Ayos namin yung Busit. Oh. Busit ito yung. Wala yung nasa isa. Kaya punta yun. Tumawa ko na may Busit. Ano ba yan? Alas 9:39.